Jab, jab sa mukha. Yan, jab. Jab, tapos tira mo straight. O sige, ulitin mo, jab straight. Sige. Sino ka lang? Sino? Hindi. Nanipa. Ngayon na kadali. Tira ka ako. Mag-jab ka sa akin. Jab straight o.
Ayun mga katapang. Kuha tayo ng mangga. Bro. Ayun, ayun. Dali, dali. Ginagawa mo. Oh, ayun, sa'yo. Oh, kain ka para malakas ka. Ay, sa wakas, nakakain na ako ng mangga. Thank you. Salamat sa puno. Salamat sa puno ng So yun na mga katapang. Maraming salamat sa panonood nyo. I love you. I wanna be all I ever wanna be, yeah, yeah.